Alright, welcome back to our program. Sa Miweng Iti Distrito, ayan, kantahan muna namin kayo. Ayan, Ayan, welcome habang back. nagbe-verify tayo ng mga answers. Yes. Welcome back kadagiti amin nga Yes. viewers tayo. Yan, sagutan kay Timesa nga Ilocano song. At awakin ka, oras alas 3 di parbangon, mangigmo samit sa miweng niyayat. May sa papel na sirayan, tasibay mo. Ako na ay ayatin ka. Di may saan ang teken ka, ket puso nga grupbatken ka, ngem di mo pulos pag-arupin. Tagtagain pena ka, to'y kantamang sagid. Tapusom, siyag tagrayukin ka, ngaminawan kapatpadang adakaunggak, awan makabulod. Gadakat to'y pusok, sikalaeng biyag ko. Ngaminawan kapatpadang adakaunggak, awan makabulod. Gadakat to'y pusok, sikalaeng biyag ko. Ayan, shout out kadagitig buy-buya dita. Dagitay nagagagat nga staff ni Congressman DV dita Kabugaw. Shout out sa inyo mga lods. Shout out. And shout out kay Mama, Papa, sa mga kapatid ko dyan sa Kabugaw. Shout out sa inyo. Di may saan ang teken ka, ket puso nga grupbatken ka, ngem di mo pulos pag-arupin. Tatagain pena ka, to'y kantamang sagid. Tapusom, siyag tigrayukin ka, ngaminawan kapatpadang adakaunggak, awan makabulod. Ngadakat to'y puso, sikalaeng biyag ko. Ngaminawan kapatpadang adakaunggak, awan makabulod. Ngadakat to'y puso, sikalaeng biyag ko. Sikalaeng biyag ko. Sikalaeng biyag ko. Yan, thank you so much. Ayan. So ituloy tayo apo at dakanon iti nangabak. Ayan. Kasi DJ mesang ayan, Ayan, mesang may nanalo. nag-comment at ticket haan ka nung host today DJ nga. Ayan. So adda na nga bakin apo iti may isang Keypad cellphone. Ayan. Ni Ma'am Ayan. Pakicheck naman sa mga staff natin.
Ayan. Yan. So, sino yung nanalo? Oops. Ayan, so ini-invite po namin lahat ng viewers ngayon sa November 25 sa Christmas special episode ng Samiwengti Distrito Kabsa Channel. 6 p.m. po yan. Marami po tayong mga prizes. Cellphones, loads, and washing machine. Meron tayong mga desk fan na ipamimigay sa mga viewers. So, tumutok po tayo. Yan, tumutok tayo iti Kabsa Channel into November 25. Ayan. And of course, thank you kadagijay na aaliptak nga staff ni Congressman D.V. Savillano nga may ditoy. Ayan, thank you Ma'am Catherine and thank you Ma'am Karen. Of course, si Sir JM, thank you so much. Ayan, sa mga nag-answer po ng ating mga pa-question, ayan. Dahil lang Facebook po ay medyo pagka mas ano ba tawag dito? Yan, Wala siyang masyadong memory. Nawawala. Ayan, natatabunan po kasi. Ayan, kadagiti amin nagbuybuya di Tanya, ti Meriendayo, apo. Yes. Yan, i-share you man dito. Kabsa Channel dito'y vegan. Ayan, so ag-move tayo iti, iti Name That Tune partner. Name that Ayan, tune. habang i-verify tayo DJ ng ang papremyo natin? Yes, ti premyo tayo. Ayan, at dapat iti 500 and 300 peso load. 500 load, ayan. And 300. Magpapa-question tayo. Pa-question Akala ko ba Name That tayo. Tune? Hindi, 500 daw eh. Ayan, so... Pa-question na lang. So, Name Para That Tune na lang. ma-challenge. Yes. So, pa-question na lang natin. Question. So, ikaw magpapa-question, partner. Oo. 500 peso load. Ano, Yan. direct? So, Ano, direct? i-remind me, Apo, ha? I-share you dato'y live stream tayo tap ng mga ba kayo na uman ti sharer badge. Ma-forfeit, Apo, dejay, premyo tayo. So, dapat i-share you tap no mga bak kayo. Okay? To be fair, kadagiti da dumamet. Partner, di ba? So, nya deta question mo, partner, nga ited ta dagiti viewers tata. 500 Tap peso mga bak load. iti 500 peso load. Ayan. Mr. Scorer. Ayan, so dato iti question. Okay. So, dato'y partner, iti question. Okay. Ayan. Pasok direct. Yan yung question, bine-verify ulit ni director natin. Okay, so magpapa-question tayo. Ayan, once again, kadagiti agbuybuyan Oo. ita, Apo. Ayan. Yan, Yung thank you nanalo so po much. ng keypad, kami na lang po ang mag-chat sa inyo mismo sa nanalo ng keypad about sa project sa Sinait. Yes, kami na lang po, ang Kabsa Channel na lang po ang mag-message sa inyo and i-verify. Yes. Yan, so eto na yung question natin. Na-verify na. Alright. So, Sino kaya? Ay, ano kaya? Ano kaya tong tanong na to? Ayan. Ayan. Ito na ha. Pakinggan nyo ng mabuti. Ito ay very crucial. Wow, very crucial. Kailan ang eksaktong birth date ng ating congressman? oo. Kailan, Eksaktong birth date. yan, Kailan siya ipinanganak? pinanganak? Yung sakto. Ayan. Sakto. Saktong-sakto. Nandyan yung month, day, and year. Oo. Kailan kaya to? Yan, alam naman natin, sinasabi natin kanina yung date eh. Pero yung year. Anong year? Dapat nandyan yung month, birthday, and year. May nanalo na.
May nanalo na po. Ayan, paki-verify mga production stuff. Ayan, once again, happy birthday po kay Congressman D.V. Savellano. And maraming salamat, partner. At binigyan niya ng mga cellphone ng mga students, mga lucky students. At of course, nagbibigay siya ng mga papremyo dito sa Miwengti Distrito. And of course, invite din natin once again sa November 25. Manood po kayo at tumutok dito sa Kabsa Channel, 6 p.m. Yan, mangitad kami apo, dagiti prices, loads, cellphones, ken dadumapay, washing machine, desk fan, ado apo, bagas, grocery, ado iti may TED tayo into no birthday ni Apo Congressman D.V. Savellano into November 25. Okay. Noon niya di masok, Apo DJ anti monitor mi iso ti valid. Siya yung mananalo, yes. Ayan, may nanalo na po ng 500 peso load si Mary Grace P. Haramilio. Ayan, congratulations, ma'am. 500 peso load. Sana Ayan, all. congratulations sa'yo. And, parang parang laging tumututok si Ma'am Mary Grace. Parang family nila, laging tumututok dito sa Miwengti Distrito. Sa Haramilio family, ayan, thank you so much sa palaging pagtutok sa amin dito sa Miwengti Distrito. Ayan. So, kanta pa tayo, partner. Ayan, kanta muna ako and then after ng kanta ko, magpapagames ulit tayo. Same that tune. Ayan, may dalawa pang 100 peso load. And then may dalawa pang keypad. And may isa pang 100 peso load and tatlong 300 peso load. So here's a song from Music Hero. Okay, sarap sa ilalim ng kaluwakan kapag kapiling kang tumitig sa kawalan, saksi ang buwan at bituin sa pagmamahala nating dalawa. Tanaw pa rin kita sinta, kay layo may nagniningning, mistulak ang tala sa tuwing nakakasama ka. Lumiliwanag ang daan sa kislap ng iyong mga mata. Pag ikaw ang kasabay, puso'y nagpapalagay. Gabi tumatamis, hawak ko ang iyong kamay. Okay, sarap sa ilalim ng kaluwakan kapag kapiling kang tumitig sa kawalan, saksi ang buwan at bituin sa pagmamahala nating dalawa, ng hangin na kay lamig sa katawan. Daig pa rin ang liyab na aking nararamdaman.
Sa tuwing tayo'y magkabilang mundo, isang tingin ko lang sa buwan, napalapit na rin sa iyo. Langit ay nakangiti, nag-aabang sa sandali, buong paligid ay nasasapit sa ating halik. O kay sarap sa ilalim ng kaluwagan, kapag kapiling kang tumitig sa kawalan, saksi ang buwan at bituin sa pagmamahalan nating dalawa, nating dalawa. Yeah, thank you so much, Kabsat K. Yan, shout out, partner. And shout out, shout out. Shout out kay Sir Franklin Kerubin. Shout out po sa inyo and shout out po sa mga nanonood pa din dyan. Yes. Kaya sa lahat ng mga nanonood, shout out. So partner, pag-game tamanin. Ayan, Pag-game. nagadupay nga prices tayo dito nga may TED tayo. Okay, dati 300 peso load can 500 peso load. So name that tune ta, partner. Name that tune. Ayan, Mr. 300. Scorer. Yan, 300 peso load ti maabak na detoy. 300 peso load, name that tune. So, ayan, once again, share your badge. I-share yo detoy, live stream mi apo. Tapno mangabak kayo. Okay, name that tune. Can of course, isunod tayo ito dito what's in a box, Madam Dama. Okay? So, name that tune. I remember the child In a manger as he sleep, whenever there were people. Ayan, anya ti title na di nga kanta apo. 300 peso load. Wow. Para kada tayo amin. May sapay. May sa... Ayan, Ay! anda na nga bakin. And boys selling lanterns on the streets. Meron na. I remember. Ayan, pambansang awit ng Christmas. Yan. By Jose Marichan. Congratulations kay... Congratulations kay Rosary Galindo. Christmas in our hearts. Maraming salamat. And congratulations, Yes, ma'am. sana all po. Rosary Galindo. Ayan, pang skin na yan. Ayan. Normal skin. Okay, so once again, ayan, congratulations, ma'am Ronaline. Ronaline. Ayan, i-PM nyo po yung number nyo sa amin. Ayan, Yes. mamimigay tayo ng cellphone na Keypad. naman. Yan, cellphone keypad. Ayan yung box natin. Yan na ba? Or yan... Ayan na ba? Ayan. Okay, keypad cellphone. What's in the box? Okay, yung what's in the box natin, eto. Ayan, mamaya na yan. Mamaya na yan lang. Ayan, pang last na lang yan. Okay, so mananalo siya ng keypad cellphone. Keypad cellphone. Ayan, what's in the box? Okay. So, magbibigay na tayo ng clue, partner. Ayan, magbibigay na tayo ng clue. Ano yung first clue natin, partner? Ayan. Etong first clue natin ay isang hayop. Ay, Wow! Hindi. Wow! hindi yun. Talaga? Yung box ang tinuro ko. Yung box natin, asan yung box natin? Mga production. Kuningning. Pwede, Tawagin natin si Pops para yan si Pops saka si Sherwin. Oo. Ayan. Sige. Pops and Sherwin. Ha? Okay, yan yung Ayan. box natin. Ayan. Okay.
Isa siyang animal. Oo. Isa siyang animal. Ex mo, Si Pats. sabi ni Julius Cero Ay, alam. Mendoza. May humuhugot. Animal ba yung ex mo? Rabbit daw. Ayan, Mouse. meron nang nanalo, partner. Ayan. Oo, may nanalo na pero dapat specific. May dapat nanalo na pero specific. dapat, Specific. ano yung ano natin? Kulay. Hindi Name and color. Ayan, animals. Isa tong animal, pwede siyang pet. Yes. Pet, ayan. At anong pwede siyang kulay domestic, nito? domestic animal. At- Anong kulay nito? At anong kulay? Ha? Okay? Lion? Oo, may lion po kami dito. Anong Lion kulay nito? katol. Anong kulay ng animal na to? Ayan. Ayan. Wala pa. Wala. Cat white. Ayan. Ayan, marami. Sige lang, comment lang. Ayan, pwede siyang alaga sa bahay. Okay, nadaras lang deta apo. Yan, kino-confirm lang ng ating production staff kung tama ba yung sagot. Yan, meron na bang nanalo? Paps, ang ating poging production staff. Once again, in-invite po namin kayo Ayan, sa may November nanalo 25. na po. Yan. May nanalo na po ng keypad cellphone si Miss Sarina Rosales. Yan, Ayan, congratulations, ipakita ma'am. natin. Pakita natin. Congratulations, Ma'am Sarina Rosales. Uy, tulog na siya. Ay, hindi. Char lang. Pakita natin yung alaga namin dito sa studio. Si Ever. Ayan, ito po, ang pangalan niyo po niya ay Ever. Ever. Hello, Ever. Ever. Yan, black na pusa. Ever. Ayan. Ayan. Trivia po. Kaya po Ever ang kanyang palan. Dahil kamukha niya po yung pusa sa Ever Ready battery. Diba? Tama ako, direct. Hi, Ever. Yan, nanalo po kayo ng keypad cellphone. At saka Congratulations. pusa. Ayan. Keypad, cellphone, saka pusa. Char. Ayan, congratulations, Ma'am. Serena Rosales. Ma'am Sarina Rosales, nanalo po kayo ng keypad cellphone. Keypad cellphone. Ayan, isa pa, partner, para mabilis na tayo. Isa pang load. Sa pang load. Magbibigay pa tayo 100 peso load. Ay, 300. 300. 300 na lang. 300. 300. Yes. So magpapa-question tayo, partner. Ano pa? Ayan. 300 peso load. Paunahan. Sige nga, Okay, 300 peso load. Paunahan na po nga mangi. Text kanyami. Oh, nindatsun daw. 300 peso load. Ayan, Name that tune daw. Name that tune. Mananalo ng Name that tune, Mr. Scorer. Ayan, pugtuan nyo po na niya deta. pesos load to, ah. Ayan, mga bakti 300 peso load. Anya day nga tune. Ayan, isa pa. Baka Ayan. hindi nila naintindihan. Ay, Yes. meron na. Meron na. Rapapam-pam, just another woman. You want me to see, rapapam-pam.
Ayan, meron nang nanalo. Meron na si Mara. Mara, ayan. Sabi ni Mara, Little Drummer Boy. Ayan, thank you so much, Ma'am Mara, for joining dito ay Kabsat Channel. Sami Weng Distrito. Yes. Ayan, congratulations. Kaya't nangabak ka iti 300 peso load. load. Ayan, nagadupay partner ti... Ayan, nagadupay. Yan. Okay. So, dapat iti keypad, cellphone, and mesa pay nga Touchscreen, cellphone. dapat ti may isa nga 500 peso load. Yes. So, agpa-question ta, partner. Agpa-question ta manin. Okay, Mang Ted kami man ti mesa nga Keypad. cellphone. Okay, dati ti question, partner. Mang Ted kayo iti kasi duwa deji Mang Ted kayo man iti number ni Congressman D.V. Sabeliano. Okay, duwa deji nga makitkita tayo iti Sabeliano delivers, tarpul iti Sabeliano delivers. Ngem oray mesa laing nga number na, dapat ket kompleto. Okay? So mga bak kayo iti keypad cellphone. Yan paunahan. Ayan. Meron na. Meron nang nanalo. 0917-53-98321. Yan, congratulations kay Sir Julius Suero. Yan, sorry. Kay Ma'am Ruby Atendido Sahonia Jimenez. Ayan, congratulations, Ma'am Ruby. Keypad cellphone. Ayan, Ma'am Ruby, congratulations ket nangabak ka iti keypad cellphone. Yes. Ayan. So, agkantatay pa iti mesang kantamanen Clifford. Yan, thank you so much kadagiti amin pa nga nakatutok dito sa Miwengti Distrito. Kaya standby lang nga po, dapat dagiti prices nga ited tayo. Ited me. Ayan, of course dito sa Miwengti Distrito. Ayan, take it away, Clifford. And watching live from the start, sabi ni Ana Marie Mendoza Zambrana. Shout out sa'yo. Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kayang ako'y yagan at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo? Kahit maputi na ang buhok ko, pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa iyo ang
aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang, kahit maputi, kahit maputi na ang buhok ko. Alright. Ganda naman ng song mo. Ayan, mag-games na tayo. Pag-games ulit. Pag-games mo ulit tayo. Direct. Direct pag-games. Ayan, so magpa-game tayo manin. Ayan, nanya dagiti games tayo. At dapat iti 500 peso load and 300 peso load nga natinda partner. Ayan, so Ayan, of course nag-extend tayo partner kasi masapol tayong ited dagiti prices. Nga, of course, hatid sa atin yan ng ating congressman dahil Bibi. birthday niya. Ayan, pinapamigay niya yung mga prizes na yan para Ayan, sa hi atin. PTK, miss you, sabi ni CJ Regpala. Ayan, Hi, so, CJ. ayan, may box na naman tayo dito. What's in a box, partner? Ayan, ano to? Magbibigay na naman tayo ng clue. Ayan, sa mga viewers Ilan, po, magkano yung price? 500 peso load. 500 peso load. Yes. Pang, ano yan, pang skin. Epic skin. Oo nga. Ay, hindi Sana- epic. Elite. Elite skin. Nag-ML. No? Ayan, so wag na nating patagalin, partner. First clue. First clue. Ayan. Matigas ito. Ay, matigas. Gusto mo Matigas? talaga yan? Gusto mo? Matigas. Kasi pag matigas, masarap. Jacknet Yan. na mga baken ay sus, sabi ni Jean Claude Kagaya nung Solis. kinain ko kanina, matigas yung ano. Ano? Matigas yung buto. karne. Matigas kasi yung karne, kaya ano. Chicken kasi yung karne kanina. Kaya matigas, masarap. Wow. Okay. Wow, matigas, masarap. Saka ano to? Ano, second clue. Second clue, matigas. Ito po ay sobrang useful ngayon para sa mga estudyante. Actually, Yes. hindi lang ngayon, noon pa. Estudyante. Estudyante, Pwede rin mga sa palengke. palengke, mga may business. Pwede rin sa mga ano, sa mga nagpapautang. Sana all. 5'6", 5'6". Oo. Yung mga ano dyan, pwede naman pautang. Pautang ng Yes. pagmamahal. Wow! Hindi, joke. Pautang ng pagmamahal. Okay. Saka pautang na rin ng pang-skin. Pang-skin. Oo. Ayan, Oo, so, kahit yung Kahit skin siya lang na lang. ni, epic skin. ayan, Kahit i-text Ayan, nyo na may- po. Ayan, may mga Cellphone daw, nag-answer, pocket pero wifi. laptop, ballpen, Hindi. cellphone, pocket wifi. Wala pa. Pocket cellphone, Cellphone. or pocket wifi ay ginagamit nga ng mga estudyante, Oo. ginagamit Oo nga ng naman. mga businessman. Candy, calculator. Ayan. Ayan, calculator po. Asan pa ba? Ayan, meron nang nanalo, partner. Wala pa. Dapat specific yan. May nag-answer dito ng oo. pocket wifi. Kailangan daw may brand pala. Yan, napakasikat nitong brand na to. Ayan. Okay? Ginagamit ito sa School. school. Ano pa?
negosyo, sa mga bilangin tungkol sa pera, ano pa tawag doon? Pwede rin sa exam. Pwede. Pero Nag-exam kami sa nun, meron karamihan- ito eh. Hindi, pwede talaga. Pwede. Lalo na sa college, pwede. Required din na meron kang ganun pag nag-e-exam ka sa college. Yes. Lalo na sa mga engineering, mga accountancy. So, mga PESEX. Oo. PESEX. Yan, PESEX major. Mathematics major. Ayan, meron nang nanalo. Yan, meron na ba? Pero dapat specific kasi. Meron na ba? Ayan, okay, ang galing niya. Okay, siguro, scholar to. Scholar. Ayan, meron na ba? Ayan, paki-verify naman po sa mga ating mga production staff. Ayan, meron na. Isa. Meron akong nakita dito pero tignan natin. Baka may mas nauna pa. Ayan, may nagsabi kasing calculator dito pero wala siyang brand. Okay, yung may brand, ang unang nagsabi ng brand dito ay si April Josel Fernandez. Sana all! Ayan, meron ba? Ayan. Oo, si April Josel Fernandez. Ayan, congratulations ma'am April Josel Fernandez. Nanalo ka po ng 500 500 peso load. Ayan, maraming salamat. Okay, ayan. Thank you so much sa lahat po ng mga sumali. Ayan, ang dami pa nating mga prizes. Meron pang dalawang 200 load. Ayan, so magpapaname that tune na naman tayo, partner. 300 load yun. Ayan, 300 Ay, at 100. Ay, hindi daw kasali. Ayan Sige, eh. palitan na lang natin. Ay, empleyado pala siya Ay, ng empleyado. Office of the Congressman. Ayan, sige, palitan na lang natin. Ayan. Palitan na lang. Forfeited. Oo. Forfeited. Ayan. Palitan na lang natin ng ano. Palitan natin. Ayan, since empleyado po siya sa office, ayan. Okay, yan, since hindi siya pwede, ayan, hindi siya qualified sa pag-games natin, ayan, binago na lang natin kung ano yung nandito sa box. Ayan, so magbibigay na naman tayo ng, ayan, meron daw na una. Yan, sige, check natin. Yan, sayang kasi yung load. Ayan. Or pwede namang yung sumunod sa kanya. Ay, yung nauna. Okay, pakicheck naman po. Ayan. Ayan, okay. Yan, so kitain tayo dyan ng abang. When? Adda iti muna nga adda iti muna nga pimasok dito yan ti monitor tayo. Ayan, sino ba? Ayan, nagpeso niya.
Ayan, so adda iti nangabakin. Ayan, so imuna nga na pandigente monitor tayo gayam ni Ma'am Samantha Margox. Ayan, Margo. Ayan, Margo. Congratulations, Ma'am Samantha Margo. Kunanakit Casio Scientific Calculator. Ayan, dato'y day calculator apo. Ayan, ipakita tayo. Casio. Ayan, Scientific Calculator. Next. Ayan, next. 300 peso load. What's in the box ulit? 300 peso load. Anya dati box manin apo. Yan actually may salaing dito eh. May salaing dito eh. Walang bilang. Wala nang bilang to. Yan 2 words. Yan 2 words dito eh. Okay? English can Tagalog namin dito eh. Okay? So, edit clue. 2 words. English, Tagalog. Taglish. Okay? So, mga bakso na iti. Yan, mga bak iti. 300 load. And then, nagkanta tayo ito mandamdaman, partner. Yan. So, niya dito yung apo. Ay. Ayan, wala pang masyadong clue. Oh. Sino to? Ay, hindi na siya pwedeng manalo. Ay, ano pa na, Jasper Allen lalo. Wala pa kami binigay ng pero Ayan, apo. When, baguhin tayo langin dito ikuan. Kasi, ayan. Ada tinag-answer apo, ket, awan pa itinted mi nga clue ngem ada answer nan. Oh, wala pa po kaming binibigay na clue pero may nakakuha na po ng answer. Oh, ang dami na pong nag-a-answer pero wala pa po kaming binibigay na clue. Masyadong excited. Excited magbigay ng clue. Ayan, Manghula. so, Wala pa nga pinapahula eh. Wala ayan. pang clue. So, adala 300, di ba? 300 peso load. Ayan, datoy what's in a box 300. Nya datoy yan ti uneg iti box tayo apo. Ada number nan. Ayan, Okay. ayan. Yung mga hindi pa po namin naipamigay na cellphones or prizes, ayan, isasali na lang po namin sa 25. Yes. Hirarap Ayan, yun na kasi kasi sobra na. kinakapos na po tayo ng Yes. oras. So last Sobra na to. Ayan. 3 hours na tayo mahigit. So last na to, partner, di ba? Last na. 300 peso load. 300 peso load. Ano po yung nandito sa loob ng box? Okay? Yan, first clue natin. Ano yung first clue natin, partner? Ayan. Nagbibigay buhay. Okay. Nagbibigay buhay Nagbibigay buhay sa isang bagay. sa isang bagay. Wow, ano kaya yan? Sa pagmamahal. Nagbibigay ng buhay sa isang bagay. Oo. Ano kaya ito? Nakakain ba to? Hindi. Ay, hindi. Nagbibigay Wala. ito sa lahat ng mga bagay-bagay na Lahat ng mga bagay-bagay na yan. pag Tapos hindi mo may... nilagyan, Ayan. hindi May, mabubuhay. Water. Ayan. may playing number cards. din. May number. Yan, dapat specific ha. Specific ano yung brand ng ano na to, ng bagay na to. Okay, maliit lang siya. Yan. And then, ginagamit pa siya sa... Ginagamit sa mga mga gamit like sa gitara. etong gitara, Pwede rin. Pwede rin sa gitara. sa Sa mic? cellphone, Sa mga laruan. sa mic, sa Oo. laruan ng mga bata. Pwede sa lahat. Pwede. Water. Dapat money. may brand. Love. Ayan. Dapat Kailangan may ng brand. Tapos, Kailangan may brand. ilan? Ayan.
Brand Tapos kung ilan yung nasa at box. ilan. Brand at ilan. Ayan. Ayan, nag-chat si Mark Jesum. Ayan, meron din. Ayan. Okay, ano pa yung clue natin dito, partner? Meron siyang negative and positive. Wow! Ayun na nga, negative tsaka positive. Ayan, meron siyang negative and positive. Maliit. Tapos may number pa to. Okay? Ay, may number pa? May number. Yan. May pieces. Ilang pieces ito? Ayan. May negative and positive siya. Ayan. Sino kaya? May nanalo na? Sabi nila, eto daw yung pinakamatagal. Patingin nga, patingin. Ayan, may... Alyan! Parang may nanalo na, partner. Nakawala pa. Meron na akong nakita. Yan, pero i-review natin. Kilala ko to. Taga Kabugaw. Apo, sana all. Taga Kabugaw, nanalo ng 300 300 peso peso load. load. Congratulations. Ayan. PM nyo na lang po agad-agad yung number nyo. Sino yung nanalo? Gianna Sanyata. Ayan, Sanyata. Ma'am Gianna Sanyatan. Ayan, Congratulations! Sana all 300. Yan, Everett. Energizer. Dalawang Energizer battery. Ayan. Ay, nakita nyo naman, dalawa siya. Okay? So, Ayan. congratulations po sa lahat ng mga winners. And Ayan, sa November 25 po, magkakaroon po ulit tayo ng live Yes. streaming. At- Ayan, mamimigay po tayo ng mga papremyo. Papremyo. Raffle lang ba yan? yes, raffle. Okay, sige. So, ini-invite po namin kayo 6 p.m. dito lang sa Kabsat Channel. Ayan, magkakasama ulit po kami Yan, makakasama rin natin si Clifford. Si Clifford. Oo, yes. nandito Sa ako. Nandito ako 25. sa 25. Yes. Yes. 24-25, okay. Sana all. Sana all kami. kasama. Sama kami. Ayan. So, maraming salamat po sa mga tumutok. Sa 24 tsaka 25, iikot po kami ng buong vegan. Kasama ko ang buong buong distrito ng vegan. Oo. Yes. Buong distrito Ah, ng buong- Ilocos Sur. buong distrito ng Ilocos Sur. Akala ko, vegan. Lutang lang. Kabes. Ay. Sorry. Ayan. So, maraming salamat, Clifford, and see you on November 25. Ayan, sa mga nanalo po, pwede nyo pong i-claim ang inyong mga prizes by messaging our Yes. messenger account sa Kabsat Channel. Ayan. Ayan. Mag-message. I-chat nyo na po ngayon na para makuha nyo na po ngayon na. Oo, ngayon Ayan. na. Tapos, i-deliver na Ayan, lang sabi namin sa inyo. ni Sir Franklin Kerubin Idol, J Flat Iron ko. Sir, sinabi na po namin, every week po namin sinasabi kung paano nyo ma-claim yung prize nyo. Ayan. I-chat nyo na lang po ang ating Kabsat channel and wait for further instructions. Yes. Wow. Ayan. Okay. So, here we Last go with song na our po last tayo. song. Ayan, maraming salamat sa lahat ng mga tunutok sa Samiwengti Distrito. Ayan, maraming salamat. Ito na ang ating huling sandali. Hindi na tayo magkakamali. Kasi wala nang bukas. Sulitin natin, ito na ang wakas. Kailangan na yata nating umuwi. Hawakan mo aking kamay bago tayo maghiwalay. Lahat-lahat ibibigay, lahat-lahat.
Kaya't sabay tayong bibitaw sa ating huling sayaw. Di na malayan na malalim na ang gabi, Malalim na ang gabi. pero ayoko sanang mamadali. Kay tamis, kay sarap, Ngunit ito na ang huli. kailangan na yata nating umuwi. Hawakan mo aking kamay bago tayo maghiwalay. Lahat-lahat ibibigay, lahat-lahat. Paalam sa ating huling sayaw. May dulo pala ang langit, kaya't sabay tayong bibitaw sa ating huling sayaw. Paalam sa ating huling Paalam na sa ating may dulo pala sayaw. ang langit, kaya't sabay tayong bibitaw sa ating huling sayaw. Paalam sa ating huling sayaw. May dulo pala ang langit, sabay-sabay tayong bibitaw sa ating huling sayaw. Alright, maraming salamat po sa lahat ng nagstay from una hanggang sa ending ng episode natin ngayon. Maraming salamat po sa Miweng Distrito. See you again on Saturday. Thank you so much.